Lang, po kuya. Wala na po. Wala natin kuya ating bahay. Wala natin bahay. Baka po. Kabayo. Anang ari. Nang gitak-kita kuya. Oh. Alpas. Napagamuka. Paga. Mabuhay kayo, mabuhay kayo, mabuhay. Mabuhay kayo, mabuhay, mabuhay. Walang pag-asa. Mabuhay kayo, mabuhay, mabuhay. Uy. Patay na yan, wala. Ayan. Uy. Picture na kang bayan. Hindi yung siya, kuha namin siya. Uy. Ari, mabuhay ka. Sino natin isang maliit? Oo. Uy. Ano ka? Mabuhay kayo, mabuhay. Ano, tara na. Wala, pagampagaan na ang kan. Yan ang bahay. Buhay ang ibang baka, kabayo. Tara. Uy, ano gan? Yan ako, gita ka lupa. Alam, bahay natin. Ari, oo. Yan po aming bahay. Yan po. Ako po. Wala nang tayong matitira. Sa mga tigis na lang din eh. Ayan, yan ito Jason. Ari. Alin? Ayan, yan o, kay Jason. Tara na. Aray. Ta. Kami yun na. Bye-bye. Papakabayo ko. Nay, picture oh. Hindi ko na makukuha. Nay. Karga ka natin yung isa. Ano yun? Maliit. Bisera? Oo. Wag na. Patay na. Patay na yun. Maan na ilong. Pangampaka na. Yung bisira. Oo. Pagana rin. Dahil ang busya rin, hindi nagpasan eh. Hindi nakatali, ligtas yun. Ligtas. Ha? Maramdaman mo lang sa mga tay. Yan. Tingnan natin. Ari kay Dudi alpas yata. Pero buhay ka kay Dudy. Mga tanong patay. Ano lang? Hindi na alis. Basag ang mukha eh. Basta ka mga mukha eh. Dahil lang kuhan. Sa nila. Hindi tinanggal ang tatay. Hindi kinala. Wala pala yung tatas di pa. Tanga. Wala rin pagulong. Parang floating kayo na. Yun ang ba nito ber? Parang floating ka? Oo. No. Tara na kuya. Kami sulpur na. Iyak naman, iyak ang tatay sigurado.